Yung next natin na activity is yung loop. Yung loop naman is a concept para dun sa mga paulit-ulit niyang ginagawa. So halimbawa, magka-count ka from numbers 1 to 10. Titingnan mo lahat ng worksheet. So pag tumingin ka ng worksheet, click mo yung worksheet 1, worksheet 2, worksheet 3, worksheet 4. So sequence na siya or ulit-ulit na pwedeng gawin. Or so yung concept niya, so kung itutuloy mo pa ba yung step na yon or titigil mo na yung loop. So para mas maintindihan natin yung loop, proceed tayo sa loop na worksheet. And then gawa tayo ng bagong sub to create yung gagawin natin sa activity na to is maglalagay tayo ng characters from cell A1 to cell A26. So to open a sub, sub pangalan lang is create loop. So pansin, may close and open ulit si sub, which is sub and then end sub. And then, so yung concept ng loop is gagawa tayo ng from cell A1, tatalon tayo ng A2, ng A3, ng A4. So paulit-ulit tayong pupunta sa bawat cell. So yung pwedeng gawin, since cell A1, A2, A3, pwede naman tayong gumawa ng loop na ulit-ulit tumatalon, pero habang tumatalon siya is nag-a-add ng row number. Sa pag-add ng row number, pwede tayong mag-create ng isang variable para mag-handle ng row number. Sa case na to, gawa ko isang variable na yung pangalan is I, and then since maliit lang naman yung tatalunan natin na rows from 1 to 26, kaya siya sa loob ng data type or na integer. Since si integer is kaya hanggang 32,000. Yung syntax ng loop, mayroon tayong for loop, while loop. Yung sa case na ito, gagamit tayo ng for loop. So uli, yung for is a reserved word for our variable starting from starting from 65 to 90, next I. Bakit 65? Si 65, yan yung character number ng letter na capital letter A. Yung gagawin natin is magsusulat tayo ng letter A to Z from A1 to A26. So may loop na tayo. Sa loob ng loop, diyan natin ilalagay yung pagsusulat ng value sa cell. So ulit, this workbook that sheets loops. Yan yung sheet name na gamitin natin. That range.
So, from cell A1, sa column A tayo maglalagay. So, pwede naman ilagay as A, and then, pwede natin i-utilize or gamitin yung variable ng I. Since magdudugtong tayo ng isang literal na letter A at saka ng variable na I, kailangan natin ng operator na AND. Yung ampersand, A, and then yung variable na I. So pansin, yung range natin na reserved word kanina, so halimbawa sa division natin, I4 siya, dito is A, and then kung ano man yung value ng I by the time na umikot yung loop na magsisimula sa row 65. That value equals. May function sa VBA na tinatawag na CHR. Ito yung magko-convert ng number into character code, ng character code into an actual letter. So, yun na siya. So, pag nirun ko siya ng F8, sa time na to, nang pumasok ng loop, yung value ng I is 65. So, pag nagsulat siya ngayon, this workbook, that sheet, that range, ipapasok niya ng A65, yung value ng capital letter A. Pag nag-scroll tayo doon, pansin, may 65 sa A65. Hayaan ko muna matapos. Mag-F5 lang ako. Then nagkaroon ng values na A to Z from row 65 to row 90. Pero yung gusto natin gawin is sana magsimula siya maglagay ng letter A sa A1. So yung pwede natin gawin, since magsimula siya sa 65, pwede natin gawin is mag-minus tayo ng 64 para pag dumaan siya doon, ilalagay niya sa A1 since yung value ng I is 65 minus 64, so range A1. Burahin ko muna to. Doon natin siya abangan sa taas sa cell A1. So pag nag-F8 ako ngayon, F8, pansin, may lumabas ng letter A sa cell A1 dahil sa minus 64 na nilagay natin sa range sa part ng code na to. So to continue, hayaan ko lang siya. Mag-F5 ako para tuloy-tuloy siya from 65 to 90 or 26 lines yung i-fill up niya. Yun. Yan yung isa sa mga gamit ng loops. Question po sa loops?